No. Ano ba to, gyatay? Bakit ganyan? Tama ba yung ginagawa ko? Ano yung ginagawa ko? Tama ba to? Hello? Shout out kay Kuya Pidoy Adventure. Nakita talaga ng mukha ko. Kape po tayo. Wala akong phone. Ba't may phone ako?
Shoutout sa'yo, Rolly 2177. Musta po, musta? Musta, Rolly? Saan mo nakuha yung Jumera? Shoutout po, Golnas Jumabnoy. Thank you po sa pag-thumbs up, Golnas. Gusto po kayong lahat. Coffee po tayo, coffee. Saan mo nakuha yun sa Jumera? Sa Dubai. Nagigising ko lang, Rolly. Kagigising ko lang. Mas maaga nga akong nagising ngayon eh. Kasi dapat ang gising ko is 10. Nag-plan kasi ako na mag-live ako. Tatry ko lang mag-live. Malapit ka lang sa Jumera. Aba, bilis naman. Nasasabi ko pa lang na sali kay utang. Nakatulog ka na. Hi, shout out Don Robert. Inuuto mo ako ah. Nakatulog. Antok na antok kasi nakatulog ka agad. Sino siya? Sino siya? Shoutout po sa team support na nandito. Yung aktibong team support. Yung kusgan ba? Kusgan. Ang sama. Kasi nga nagkakape nga ako eh. Hindi pa naliligo, nag-live na. Bakit bawal ba mag-live? Hindi pa naliligo. Required ba yan kaya no? Required ba? Kailangan pa talagang maligo muna bago mag-live. Hello, egg kasi kuray. Oy, waray. Cindy. Maupay na aga. Aga pali di Saudi eh. Kumusta? O nga maganda pa din kahit bagong gising. Tulog ka ulit para lalo ka. Patay tayo dyan kay Lola. Patay tayo kay Lola, matulog tayo ulit.
Talaga? Naligo ka na host, hindi pa ba sayar mo? Ah, madaling madetect ni lolo kapag nag-live, di pa nag Hindi nga ako nagla-live na nalalagasan nga ako ng mga subscriber. Bakit kaya? Sayang. Ang daming nawala. Shoutout po. Shoutout po sa 5 million viewers for the first time. Makikita ka na ni Lolo, di ka nabawawat. Ganun ba yun? Sure ka niya na i-unsubscribe kita pag binawasan ako ni Lolo, nakita na niya ako eh. Rolly, taga saan ka? Saang bansa kayo? Mag-ano nga kayo? Mag-comments nga kayo dyan? Saang bansa kayo? Sana nga, bumait na siya. Ang dami niyang kinuha sa akin. Lang yung comments na to. Kuya Pidoy, grabe naman yung comments mo. Waray totoo ba na matalas itak mo? Abay, oo, syempre. Pambukid eh, dapat matalas yung itak. Ako na yung iinom para sa inyo. Magkape na kayo dyan para mainitan yung mga sikmura nyo. Masarap magkape pag bagong gising, guys. Sa Dubai ka. Ako ngayon nasa ano na ako eh. Nasa Saudi na ako. Nasa Riyadh. Nahabol mo raw itak yung mga gaggers na yan. Hinahabol mo raw ng itak yung mga manliligaw. Gusto mo masubukan? Manligaw ka muna. Joke lang. Joke lang. Tanghali na tapos na ako magkape kanina pa. Bagong ma-live si Utaw. Oo nga pala kasi ano kayo, advance kayo ng 1 hour. 2 hours. Guys, pasod. Shoutout po sa 6 million viewers natin. Sige lang kay first time man. So, salamat sa mga nandito ngayon. Ganito pala guys, mag-live, no? Kaso wala akong ligo eh. Unang live ko, wala akong ligo. Sa sunod na lang na live ko, maliligo na ako. Baka maraming viewers. Baka maraming mag-subscribe sa akin. Kapag maligo. Bakit matalas ito? Ikaw, Don Robert, kilay talaga yung pinapansin mo. Huwag ka mag-alala, Don Robert, kasi hindi naman nananakit yung kilay ko. Natural yan, natural.
Masarap amuyin yung amoy panis waray. Giyatay. Si Kuya Pidoy ba? Dami alam. Kuya Pidoy Adventure. Ay, dami mong alam. Ha? Dami mo sigurong pinagdaanan. Dami mong alam. Dami-dami mong alam, Kuya Pidoy ah. So, shoutout po sa mga nandito. Shoutout po sa 5 million viewers. Nabawasan na po tayo. May nang iwan po, may nang iwan. Ayun, may kapag may nang iwan, may darating. Tama po ba? Hayaan nyo lang po yung gustong umalis. Mati Crazy Dope TV. Shoutout sa'yo. Lodi. Walang ligo tapos nag-live. So, pang 1 million views. Don Robert, bakit? Okay lang naman siguro kahit walang libo. Diba? Kasi excited kasi akong mag-live. Gusto ko kasi matry kung ano yung feelings ng bagong gising na nagla-live. Kasi, siyempre, lahat kasi, gusto nila. Gusto nila kasi magla-live sila. Siyempre, bagong ligo. Ako naman, siyempre, maiba tayo. Bagong gising. Bagong gising, magla-live. Kung ano yung mangyayari. Parang hiya, naging topic pa talaga yung hindi ko pagligo. Ganun talaga pag ganun talaga pag mga kakaiba. Huwag tayo gaya-gaya, syempre. May sarili tayong originality. Ganun pag waray nun. Hindi mo kailangan bakit kailangan mo talagang maging maganda. Ang ganda hindi nakikita sa panlabas na kaanyuhan. Nakikita sa loob. Dapat ganun. Sa kuloob-looban. Iba yung baka naman iba yung loob na iniisip niyo. Hoy, mga tao dyan, sila crazy daw po. Sila Don Robert. Salamat sa pagpunta sa team support. 6 million views. Kanina 7. So, may nang iwan. Talagang may nang iiwan talaga. So, hayaan natin yung mga nangiiwan. Mamaya babalik din yan. Sabi nga, hi, ito na yung sinayang mo. Maamoy ko nga dito. Kasi amoy biryani. Grabe, amoy biryani. Amoy biryani talaga. Grabe yung Bakit? Don Robert, saan bansa ka ba? Bakit alam mo yung amoy biryani? Alam mo ba yung biryani masarap? Kumakain kayo ako ng biryani. Masarap kaya yun. Tsaka gumagawa ako ng biryani. Minsan ako. Magbi-video ako. Gagawa ako ng chicken biryani. Para makita mo, Don Robert, kung gaano kasarap yung amoy biryani sinasabi mo. Shoutout po sa 7 million views.
May nagbalik po, may nagbalik. Ano, hindi na ba tayo madadagdagan? Hmm, ang ano nga kayo dyan? Uy, sigaw-sigaw naman kayo dyan para dumami tayo dito. Ano bang ginagawa ninyo dyan? Bakit ba kayo nandito? Mag buligi ako niyo na magdamo na atong viewers. Warayon ko kayo. Magwaray ako ngayon, sige. Nakakaintindi ba kayo ng waray? Magwawaray ako. Ayan, may umalis. 8 na yun kanina. 6 na naman. Hugot pa ba? Alam mo dun, Robert, um, ano talaga, yung hugot, kailangan natin talaga yan sa buhay. Kasi pag wala kang mahugot, walang-wala ka na nun. Pero yung biryani, hugasan yung rice, di ba? Naliligo. Kaya, pasaway talaga to. Oo naman, hinuhugasan talaga yung rice ng biryani kasi pag hindi mo hinugasan yun, ang ano ng amoy, ang pangit ng amoy ng kanin. Kailangan hinuhugasan mo yun ng maligamgam na tubig. Dude Robert, wag ako ha. Michiro, Michiro, shoutout sa'yo. Hi sis, Yuki. Life is your support you. Nagawa mo rin mag-live. Congrats sis. Silip lang ako need to rest my sabak mamaya sa tinte. Congrats. Thank you. Thank you sis, Michero. Thank you sa pagdalaw. Good luck. Good luck din sa'yo. Done watching po ako sa new upload mo kanina. Thank you, Crazy. Crazy. Are you crazy? Crazy do, Davey? Shoutout po sa 6 million viewers. Kukuha na naman yan si Ma'am Brailing. Maraming subs mamaya. Sana all madaming makuha. Presidop, narinig mo pa boses ni Waray nun kanina sa yung upload niya. Pasensya na dun sa upload kong mahina ako magsalita kasi bigla kasing dumadating yung amo ko. Kaya yung boses ko hinihinaan ko kasi nagtataka siya bakit nagsasalita ako dun sa kusina. Ako lang mag-isa. Pero sa syempre, sa katagalan malalaman niya kung anong ginagawa ko. So, siguro maintindihan na niya kahit yung boses ko dun lumakas. Pero, hindi niyo ba naintindihan yung salita ko dun talaga? Hello, shoutout po, yours truly. Thank you po sa thumbs up. Team support. Thank you. Excuse me. Thank you po, thank you. Ma'am Shi, pasensya ka na. Excited yung host kahit walang ligo na. Didot Robert talaga ako. Naamin ko naman talaga, wala ako talagang ligo. Ang pangit pa ng guys, ang pangit ba ng sura ko dito na wala akong ligo? Or okay lang naman? Kasi nga, kagising ko lang, kaya hindi ako naligo.
Kasi wala na akong time, late na ako gumising. So, wala na akong time mamaya mag-live. Kaya sabi ko kasi magla-live ako. Today magla-live ako. Wala pa si Best Ma'am, siya nagbaba ng banner. Yung link niyo baka gusto niyo mag-sub to sub. Ganito pala nagla-live na, tingnan niyo, nawawala yung sulat niya pag siguro in seconds or ano, nawawala yung sulat sa screen. Kaya kailangan pang i-touch. For viewers na lang. Nakatulugan na kita kagabi sa paghanap ng mga spam mo. Ganun. Ng mga talaga. Si Rolly. Okay naman os kahit walang ligo. Naka-live na eh. Pero ganda mo dahil. Bawal po ang salitang yan. Sabihin mo lang. Sorry, hindi ko alam eh. Ganun ba? Patay tayo dyan. Patay tayo dyan. Dikitan. Sorry. Anong gagawin ko? Nasabi ko na. I-delete ko to. Delete naman to, di ba? Nako po. Patay tayo dyan. Ano ba yan? Di ako na-inform. Next time. Dikit. Sige. Thank you sa info. At ako po ay ako po ay naghihingi ng paumanhin at hindi ko po alam. Sabi nga ni, huwag ka na makipagdikitan mo na kasi baka malagasan. Uy, ang dami kayang nawala kanina. Paggising ko, daming nawala. Sayang. Sabi nga ni Susan Roses, huwag mahihiyang magtanong. Huwag mahihiyang magtanong. Oo nga eh. Dapat magtatanong ako, no? Ano yung roles? Okay. Okay, I know now. Dapat pala nagpunta ako kanina sa team support. Nag-ask ako about sa rules ng nagla-live. Kasi may mga may mga salita kayong kakaiba. Wari totoo. Ay, Cindy. Thank you. Maganda din si Cindy. Thank you. Lahat ng oray magaganda. Sa tingin mo Kuya Pidoy? Parang ikaw Kuya Pidoy, yung mga chat mo talaga. Parang parehas lang kayo ni Don Robert. Ako talaga idado nyo Sige. Sasakyan ko yung mga nyo. Nagla-live na din yan si Idol Sainty. Nagla-live na din pala siya.
makapunta nga din. Kasi minsan kasi busy ako, kaya minsan hindi ako ano naman. Kahit yung nagpe-premiere, hindi ako palagi nakakapunta. Hindi ka mababantay ng loob kasi ayaw kapag walang ligo lang. Don Robert. Takti na yan. Ayaw daw na. E di mas maganda pala mag-live ako dito, walang ligo na. Para hindi ako babantayan, no? So, pwede kong gawin anong gusto ko. Nakakainis, no? Wala kasi akong phone na isa. Naka-charge yung phone ko. Kaya dito na lang ako nagbabasa. Ang rules were nun sa pag-live, dapat nakaligo yan. Ang unang rules, diba? Talaga lang, ha? Talaga lang. Alam mo, ito yung kasi 'di ba dapat kasi first live ko. So, dapat pag first live, gumagawa ano tayo. Mag-isip tayong hindi makakalimutan. Yung parang magiging memories natin na, alam niyo yung first live ko, hindi ako naligo. Pero may nanood pa rin sa akin. 'Di ba? So, yung mga next live mo, maliligo ka na. So, syempre, naligo ka nun nung mga live mo na sumunod. So, yung maaalala mo, yung hindi ka naligo, first live. So, di ba? Ganun dapat. Dapat may memories din tayo ng mga kakaiba. Gigo challenge pa. Sige na, bukas. Maliligo ako, ligo challenge bukas. Manood kami ng live ng labanan ng mga madalas na ito makikita mo pagtaas at pagbaba. Ng iba parang meter, pag-angat nila, meter din. Normal pala talaga yun. Yung ano, yung nalalagasan ka. Kasi, siyempre nagtataka ako, bakit ba nun? Paano kung mga 1K nito kung ganito binabawas-bawasan niya? Ano naman, maliit nga lang yung yung ano yung tao. Kinuha pa niya. Brak, dami mo alam. Barangay captain ka ba? Ikaw, Kuya Pidoy, pag gusto mo magpa-advise, just ano lang, PM. Okay? Pag broken hearted ka, PM mo lang ako. May mga tips ako na sasabihin para hindi ka na ulit maging broken hearted. Hello, Maricel David. Shoutout po sa'yo. Shoutout po sa 8 million viewers. So, ngayon po ay, ang daya, 7 viewers na lang. Ano ba yan? Grabe, seconds lang. Biglang nang iwan. Sige lang, hayaan mo may mang-iwan. Kasi may darating naman, di ba? Homeschool, work, son, life. Oo nga pala, ito pala siya, si Ma'am Maricel David. Shoutout po! Thank you po at napadaan po kayo. Di kita iiwan. Yung sweet naman, di daw niya ako iiwan. Yun dapat hindi na iiwan. Diba? Itong si Crazy Dope, pabalik-balik to eh.
Si Crazy to, ang style niya is, hindi, anong tawag doon? Ano yung tamang term ng, um, umaalis, pero hindi nang iiwan. Diba? Nakuha ko rin. Thank you, Crazy Dope. Dope. Don Robert, di talaga mawala sa, ay, comment mo ha. Sa ligo. Comment mo. Oo nga eh. Ay, wala, nandito si Lodi. Summer Calbigan. Ay, shoutout sa'yo, Summer Calbigan. Nako. Thank you. Thank you po sa thumbs up. Nawawala, bumabalik by Gary V. Oo nga. Mamaya nga pakinggan ko yan. Hindi ko alam yung kantang yan. Pakinggan ko mamaya. Maupay nga agahay mo. Summer Calbiga. Maupay ha. Mga waray nun. Mga waray nun dida. Maupay nga aga. Kumusta na aton mga buhay-buhay. Kumusta aton mga kabutang na. Adit yun kasi waray. Nag-live waray karigos. Na ano yung kanta na waray? Waray karigo. Waray karigo. Maupay pa na. Maupay panahon nga dayan. Tidak. Shoutout po sa 4 million viewers natin. Nako po, may nang iwan na. Welcome back, Cindy. Yung mga nang iwan po, dandan po kayo ha. Dandan po kayo sa paglalakbay. Ano ba yun? Maupay ito nga kanta nga waray nun, pati karala. Mag-upay man talaga it kanta nga waray. Nakakamiss na nga, amit na, it nga doon may mga fiesta, no? Nakakamiss na kaya manood ng mga ganun. Tapos may parehasit akong pag-uli doon 2019. Kuwait ako. Sa Kuwait kasi ako, 2015 hanggang 2019. Nasa Kuwait ako. So, yung pag-uwi ko, nako, gipakuratsa si Waray. Diyos ko. Hindi ko alam magsayaw ng kuratsa. Di atay. Ambot lang ahaw. Kaya siring-siring naman nira nga. Sige lang. Ganun-ganunin ko lang daw yung kamay ko. Tapos, may malaking waray sapayan. Salamat. May malaking bahay ka na. Naku, Diyos ko. Yun ang mali ka. Dahil wala pa akong sariling bahay. Alam, paano man ako magkaroon ng siyempre, may mga anak ako, tapos ako lang mag-isa. Simula nung iniwan ako nung
papa ng mga anak ko, hindi na niya kami naalala, hindi pala ako kasali dun. Kasi wala na kami. Hindi na niya naalala yung mga urus ng mga anak niya. Kaya ako na lang mag-isa. So, paano pa kung magkakaroon ng malaking bahay? Hindi naman importante ng malaking bahay. Ang gusto ko lang magkaroon ako ng yung sariling bahay. Kasi alam nyo, iba pa rin yung may sariling bahay. Diba? Kasi hindi naman yung kung may bahay man yung magulang natin, na doon tayo sa kanila nakatira. Nandun yung mga anak ko. Siyempre, hindi pa rin tayo kontento ng ganun. Kasi hindi naman yung bahay natin, kahit sabihin pa natin, nakatulong tayo sa pagpagawa ng ganun. Diba? So, pinabaraw talaga ni Crisidok ba yung ano ko. Maalala mo yung MK? Normal pa kailan naman. So, hindi natin kailangan ng malaking bahay. Kailangan lang natin ng may sariling bahay na kahit maliit, at least komportable tayo at maipagmamalaki natin na sariling atin. Di ba? Pinaghirapan natin. Waray, iuwi kita sa may bahay ako doon. Kuya Pidoy Adventure. Eh di wow. Shoutout po sa 5 million viewers. Tatlo na po yung nang iwan. Kala nyo, di ko alam ha. Tatlo yung nang iwan. Bahala kayo dyan. Basta kami, nandito lang kami. Para pwede kayong bumalik. Maghihintay. Para hindi ka masyado malungkot o hindi naman ako nalulungkot. Siyempre, sinasagot lang natin yung mga yung mga ninyo dyan ba? Kasi mahirap naman yung sasagot lang tayo ng isang word. Wala naman lang explanation. Wala naman lang supporting words. So, para naman may tayo, may ibang Aray nun, madetect nilolo live mo kapag hindi mo inalis. Nakaharang sa camera mo. Saan ba may nakaharang sa camera ko? Wala naman Mas madami ka ba kuto? Napapansin ko. Sa tingin, hindi naman siguro to kuto, para siguro balakubak. Kasi nga kasi yung ay naku, ikaw Pidoy ba? Pinapansin mo talaga yung, grabe to si Kuya Pidoy, napakano nito. Gusto mo explain ko sa'yo bakit nagaganon ko? Kasi I feel talaga may balakubak ng ko kasi. Ganito kasi yon. Naubusan ako ng shampoo. So, syempre, nagpunta kami ng grocery. Isang grocery lang yung pinuntahan. So, wala doon yung shampoo ko. So, ang ginawa ko, para may shampoo. Kumuha lang ng ibang shampoo, nag-try ako. Siguro, ganitong nangyari. Kawawa naman yung buko. Hi, Momshi! Thank you po sa pagbisita sa isa sa mga waray nun sa team support. Sa nag-live na walang ligo. Baka ako lang po yung nag-live dito na walang ligo. Nako, ako yung maingay. Mamaya tanggalin lahat ng lolo yung mga tao. Sayang naman yung natin, yung luto-luto natin ba. Alam nyo bang mahiyain talaga ako?
May nag-ano lang kasi sa akin, nag-tips na mas okay daw yung ano, yung pwede lang sabihin dito, mas okay daw yung sa YouTube kaysa dun sa TikTok. Kasi nagti-TikTok kasi ako. Kasi nga wala pa siya dito kaya yan nangyayari sa kanya. Da, yun know, ma'am siya, pasensya ka na ma'am siya, wala pang ligo ang basta. May kuto ko, alam ko, ligo-ligo ko. Hoy, ikaw Kuya Pidoy, masyado ka. Mamaya pa ako maliligo, no? Kasi pag maligo na ako, hindi na ako makapag-live. Akala mo ba? Kasi start na ng work ko yun. Kulit mo siya. Pustahan tayo pag nag-live ka ulit next. At bago ligo ka, sasabihin nila, wow, bago ligo na. Tama ka, Rolly. Tama ka, Rolly, tama. Sasabihin niya nila. Parang parang nakatina din ako. Nagko-connect ba sa'yo? Hindi nga, siguro may ano ko, may balakubak ako. Hindi, sure talaga. Hindi ako nahihiya, no? Bakit? Normal naman magkabalakubak ka. Wag lang kuto. Hoy, walang kuto dito. Hindi pa naman ako dito nagkakuto, no? Ay, di punggol. Kabuang mo talaga ako, pidoy ka. Kanina ka pa, ha? Work mood, work mood na daw si Calvica, si Samar. Sige, Samar. Ayaw pang barang diha ha, kasi mambarang ka diha. Too expensive. Kaya pala iniwan ka sabi ko. Bahala siya. Dapat hindi niya. Uy, kung may kuto man ako, dapat hindi niya ako iniwan. Dapat nag-advise siya sa akin kung anong dapat kong gawin para mawala yung kuto, di ba? Nang dahil lang sa nang dahil lang sa maliit na problema, iniwan ka. Dapat hindi ganoon. Dapat sa hirap at ginhawa, walang iwanan. Shoutout po, wow. Ay, ano ba yan? Babasahin ko pa lang yung 9 million viewers kung nag 8 million viewers na lang. Masama talaga. Bakit ganun? Patulpo na. Papatulpo super mayain po si Waray nun. Pasensya na po kayo. Mag 1 hour na po. Mag 1 hour na ba ako? Talaga ba? Ano? Ay, hindi. Ano po? Okay lang po ba kahit matagal kang nagla-live? Baka naman may roles din. Paki, ano naman, pakibulong. Mayain po talaga ako sa una. Sa una na po. Kasi, sa una, ganun tayo. Kasi hindi pa kasi natin ano yung kausap natin. So, kailangan muna natin medyo pakiramdaman. Kasi mamaya hindi siya pwedeng piru-piruin. Pag biniro mo, bigla ka suntokin. Bigla kang iwanan. Oo, sis, ayos lang kahit matagal sa ano. Okay. Buti na lang, no? Thank you po sa mga ano ninyo. Host, sure ka nag-work ka. Hindi, yung amo ko mamaya pa yung gigising. Mga 3 p.m. pa yung gigising amo ko. Yung,
Nga amo niya nakabihis na nakaluto na siya siya nakatulog pabait ng amo. Maray nun. Hindi mabait naman talaga yung amo ko. Tsaka kasi, ano, 8, ano ba to, nakakainis yung isang phone. Kasi kailangan mong i-touch yung screen para makita ulit yung mga sinusulat. Nawawala. Parang pag-ibig lang. Pag-ibig niya, biglang nawala. Pida. Sisay lang. Yung, maray nun sabi ng amo mo, enjoy ka lang sa live mo, magluluto na. Magluluto na yan, ya, ulam. Na siya, ulam. Palitan mo na ng bago iPhone. Mag-live ka lagi para next month monetize ka na. Ay, makati yung ulo ko. Kumati bigla yung ulo ko ba? Sa iPhone 13 na yan, Diyos ko. Wala nga akong iPhone. Unya, napunta ka na sa iPhone 13. Ano yun? Ano yun? Ambak-ambak lang. Wala tayong pera para sa mga ganyang phone. Magtiyaga tayo sa kung anong meron tayo. Huwag tayo dun sa mataas kasi marami tayong pinapakain. Marami tayong mga alaga. Huwag ganun. Kasi okay pa naman yung phone ko. Hayaan mo na yung mga iPhone na yan. Masisira din yan. Tingnan mo yung mga may iPhone ngayong araw. Maraming masisira ngayon. Malalaglag. Hindi, joke lang. Hindi. Wala tayong pambili ng ganyan, oy. Magkano lang yung sahod natin. Yeah. Madami akong anak. Isang dosina anak ko. Paano ko pabibilhin yun? Kahit 10 hours mong live, okay lang rin. Okay lang. Basta inform mo kami. Para 1 hour lang. 1 hour lang pala pwede masuk. Tapos gusto mo ng iPhone, umpisahan mo sa iPhone, this iPhone. Wala nga yung pambili tayo ng mga iPhone na yan. Wala tayong mga ganyan. Yung alam mo yung phone ko. Ano lang to. Tamang presyo. Pero matibay. Siyempre, anong gusto mo? Mag-live ako palagi, Don Robert. Ano gusto mo? Walang ligo? O yung maligo muna ako bago mag-live? Siyang sugar daddy, ay. Wala na yatang sugar daddy ngayon. Huwag tayo dun kasi mamaya pag iniwan mo yung sugar daddy na yun, baka bawiin yung binigay niya pa. Kasi nga, di ba sugar daddy? Doon tayo sa mahal mo siya, mahal ka rin niya. Sige nga, since napag-usapan natin yan, saan ka? Doon sa, sa mahal mo? Doon sa mahal mo, doon sa, hindi ko maano. Ano ang pipiliin mo? Sa mas mahal ka? Na hindi mo naman siya mahal. Sa mahal mo na hindi ka naman niya mahal. Tama, doon tayo sa mahal. Mahal tayong, di ba? Isang dosina pala na kumuwaray. Oo. Kaya nga hindi ako nangangarap magbili. Hindi ako nangangarap magbili ng
ng iPhone na yan kasi isang dosina ang anak ko. Sa sweldo ko pa lang, kapos na. Sa isang dosina ng anak mo, tignan mo. Kung ang sahod mo ay 1.5, isang dosina, tigwa 100 lang sila isa. So, mayroon ka lang 300 na matitira. Yung 300, babawasan mo pa yun ng pang personal na mga ano mo. So, magkaano na lang, may masisave ka pa, mag-iisip ka pa ba ng iPhone? Hindi na. Doon na lang tayo sa, kahit mababa ang presyo, basta matibay, di ba? Isang dosina. Mahal ka ng team support. Oo. Salamat sa pagmamahal sa 5 million viewers. Talagang paunti-unti na talagang baka kailangan ko lang mag-end ng live. Kasi mamaya, nakakalungkot naman. Baka mamaya mag-isa na lang ako dito. Mahal kasi ang babae naman, madali lang yan magmahal, lalo na mabait ang lalaki. Tama ka, sis. Doon talaga tayo sa mas mahal tayo, no? Kaya ako, doon talaga sa doon talaga sa baliw sa akin. Sa baliw magmahal sa akin ba kasi pinangga ako noon. Siyempre, hindi, sigurado hindi ako dun sasaktan. Hindi atay ka, Kuya Pidoy, grabe yan ah. Yung amo ko kasi, magsabi lang yan siya na ganito, ang gusto ko. Kahit walang ingredients dyan, ikaw na bahala gumawa ng paraan para maluto mo yung gusto niya. Kaya nga, ayaw niya ako dito bitawan. Ayaw, babalikin niya ako, magbakasyon daw ako ng 3 months, pero bumalik daw ako dito. Tingnan mo, bakasyon ko 3 months. Baka magutom na kami noon. Bakasyon daw ako, kahit abutin daw ako ng 3 months na ako, gugutumin niya kami doon. Kasi basta bumalik daw ako dito. Magdala daw ako ng lata. Swak, ilabas ka sa highway, lahilak ka nga ng lata, ng sardinas, mapapansin ka talaga. Ang sama talaga nito ni Kuya Pidoy mag-comments ba? Magdala ba naman ako ng lata? Hindi yung parang sira lang. Baka sabihin no, nababaliw na ako, nagdala-dala ako ng lata. Baka yung maguli sa akin, pulis. Giyat. Maligo na nga ako. Parang ako natatawa sa sarili ko. Marinex. Saan ka galing? Marinex lang mo, maglaba ka naman. Ano, iba na ba? Buang talaga to si Kuya Pili. Maglaba daw ako. Wala iba na. Kala mo naman yung katawan natin, malaiba na. Malaiba na. Malaiba na yung katawan natin. Pag malaiba na kasi. Ayvana kasi ala. Ayvana. Ang sa akin naman, pag ginawa ko yun, ala, iba na. Kalain ay. Luura. Pangit. Uy, welcome back, crazy. Are you crazy?
Si Crazy ba? Balik ano, silip-silip lang to siya, silip-silip. Ito yung umaalis pero bumabalik. Di ba kakaiba? Yung umaalis ka pero bumabalik. Pag ako talaga yung, pag ako talaga yung iniwan, tadyakan ko pa. Huwag ka nang babalik. Lalo na pag hindi nagpaalam na iiwan ka. Itulak ko pa. Tadyakan ko pa palabas ng pintuan. Ayan, umalis ka, huwag ka nang babalik. Dahil wala ka nang babalikan. Ganun dapat. Parang madano ba? Uy, 8 million viewers. Shout out. Hindi na ba nakakasawa yung mukha ko? Ay, hindi na ba? Hindi pa ba nakakasawa? Mali pala yung tanong ko. Sorry. Nasa... Ala, absent daw. Uy, sorry. Hindi ko alam na ano, mag-end live na ba tayo? Tapos na ba yung premiere niya? Lo, huwag kayo magalit sa akin ha. Hindi kasi ako nakapag ano doon. Sorry naman. Sige, balik ka na lang. Kailangan ba maligo bago mag-live? Parang nagpaparinig ka yata dyan, Ruli ah. Paparinig talaga. Kailangan ba daw maligo bago mag-live? Hindi ko lang alam kasi ako nag-live ako. Wala naman akong ligo. Tingnan mo. Parang sarap pa matulog, di ba? Yung kape ko hindi naubos. Sanay na ako sa kapeng malamig. Kasi sanay na akong iniiwan. Sanay na ako sa taong nanlalamig. Pero dun ako sa kahit kahit anong mangyari yung hindi ka iiwan, di ba? Shout out sa taong yun. Yung kahit anong mangyari, hindi ka iiwan, mag-aaway lang pero hindi maghihiwalay. Ganun yun, ganun yun. Yung kape mo, parang gripo din ako. Ubusin ko lang po yung kape, mag-end live na ako. Wala na naman, ano dyan, nagdikit-dikit, nagtamsak-tamsak dyan. Hi, Chikadora! Hello, shoutout po sa'yo. Welcome to my first live. First live na walang ligo. Yan ang ano natin ngayon. Yung nag-live ka, kahit walang ligo. Baka mamaya, magalit sa akin si Lulu. Ang lupit mo, ikaw na buti na lang. Natapos na daw siyang hirap magpintura. Nagpintura ka? Ganda naman, nagpintura.
Sarap kaya mag-ganon. Nagpipit. Ano. Hindi ko naman siya nakain. Kasi matigas siya kasi yan. Linalagay ko siya sa loob ng kape. Mahilig po talaga ako sa ganun. Kahit yung tinapay linalagay ko. Probinsya na po talaga ako. Gusto ko po kasi yung tinapay na nalalagay ko sa loob ng kape. Ayan, kape po tayo. Yung kape ko na hindi nauubos. Mula pa kanina, naka 1 hour na yung live ko. Wow. Welcome back kay... Sino yung dumating? Kay Don Robert at kay Crazy Dog. Sunduin ko kayo ulit mamaya. Ano, sunduin? Sunduin mo kami. Bakit may... Saan kami sasakay? Sunduin mo kami. Mm. 1, 2, 3, 4, 5. Alam ko yun nandito. Si Chikadora, si Crazy Dog, si Don Robert, si Kuya Pidoy, si Rolly. Nandito ba si Rolly? Kasi 5 eh. 5 viewers. So, ito talaga yung sila yung ano, mga tunay. Kusog kaayo ang ulan dili na ako madungog imong tingog kusugi. Patay tayo dyan sis. Naan ko lang kasi ano, ganito lang ang boses ko kasi natutulog pa yung lola ko. Siguro pag wala siya dito, pati nga yung video ko ng ano, yung ngayon na in-upload ko, mahina yung boses ko kasi yung amo ko pabalik-balik sa kusina. Hindi na lang siya maghintay doon sa sala ba para maghintay sa pagkain niya kasi alangan naman hindi ko ibibigay sa kanya pag maluto na, pagbalik-balik pa sa kusina. Kaya ayun yung boses ko dun sa video ko, mahina. Kasi magtaka siya sa akin, bakit ang ingay ko. Pero mabait yung amo ko. Kala nyo. 10:30 na. 11, mag-off na ako ng 11, 30 minutes na lang. Ay, naku, wala pa tayong ano. Walang ibang pumapasok. Ganito talaga. Sa bagay na, bago lang naman ako. So, it's okay. I understand. Sige sis, ingat ka. Tumataba na talaga mukha ko. Tapos,
Nagiging dalawa na yung baba ko. Naku po. Try tayo nito. Hindi, wala. Baka, hindi na tayo nito. $11:30 na. Oo, kasi sa Dubai ka man. 11:30 na talaga dyan. 1 hour man ang ano ni mo sa ano. Advance og 1 hour. Si Rolly. Kasi dito 10:30 pa lang. Dyan 11 na. Mag-off na rin ako. Maliligo na ako. Next time ulit tayo, ha? Hayaan yung next time. Hayaan yung next time maliligo na ako bago mag-live. Kaya pala nagkakape ka pa kanina kasi 10. Kaya kanina. Kasi ang gising ko talaga is 10. Mas maaga nga eh. Ako nagising. Di ba? Kasi sabi ko, ay magta-try ako mag-live. Sabi ko ganun. Sige, punta ka na muna doon. Next time ulit. Kasi, ano na ako. Nawalan ako ng energy. Kailangan talaga maligo muna ako bago mag-live. Naka-live ka na. Nasabi ka doon, naka-live ka. Patay tayo. Hindi nila alam galing na ako. Nalaman pala no, nag-live. Babalikan ko na sila. Maliligo na ako. Nangangati ng ulo ko. Sige na. Doon muna ikaw, Rolly. Sa live ni Ma'am, please. Kailangan ko ng maligo. Bye-bye. Thank you. Thank you sa nagpunta sa live ko. See you again sa next live. Kung may next live pa ako. Time na. Time ko ng mag-prepare na ako kasi mag-start na naman yung trabaho. Diba? Nasisave ba yung live na to? Na ano ba to? Makikita ba tong live na to or hindi?
Parang may maingay. Sige na, mag-end na ako. Baka nagising yung amo ko. Baka nag-pray. Anong oras na ba? 11. Bye, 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 bye. Paano ba to? Mag-end ng live. 1 hour and 16 minutes na ako. Bye-bye. Thank you. Bye-bye na.